devotional message, may I call on our Father, my Father, no other than Mr. Elmer Ariola. Ay, no. Ay, sa inutan. Happy New Year! Magmahal ng buhos ko na tiripin Pitagamo. Alam na mga makulula, makulula. Happy New Year na lang sa Itugabos, mga aki. New Year. Happy New Year! Happy New Year. Salamat, Valer. To the best friend. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you. You shall never shall be word without it. Amen. Stop! Okay na! Parehas kayo winner. So nakakuha, mo na magtarang. Ano ora? Sisay. 1 million pesos from San Francisco, California. Kuya Joe and Nene. Hindi ka na. Purok ka naman. Buksanan mo na. Pwede, ano, sabay-sabay sana. Sabay-sabay na. Mapicture giranay kita. Kamong duwa. Tapos ikaw na sunod siya. Punta mo. Kunin mo yung group mo. Lahat. Kasi da, hell! Sana mo marketing Tagalog mo. Alam ko man yun. Garo pa sa abuga. Baka ang pasabog. Pwede na. Igwa pa ko man mo. Alam ang laog. Dahil